So yung part 1 ng ating tutorial ay huminto tayo sa copying in a group. Hindi ko ma-retrieve yung aking own file, so I'm sorry. We have to redo it again this time. Pero may tuturo po akong bago sa inyo. So mag-start tayo from scratch again. So nasa Revit 2023 na po ako. At ang natin gagawin ay mag-create tayo ng new file. So sa new project. Sa new project po, meron siyang mga templates na available, especially sa 2023. Marami na siyang template na na-add-in. May systems na, electrical, plumbing. Dati-dati hanggang mechanical template lang. So kung may sarili kayong template, pwede niyong gawin. Pwede niyong gamitin. Natuturuan ko kayo paano rin magawa ng template. So meron akong nagawa last time, pero ito muna yung magamitin natin. Architectural template. At press niyo okay. So pag nag-open kayo ng template, automatic siya. Pag save niyo, magiging RVT file na siya. Kasi po yung template, yun yung RTE file, meaning template. So the same thing na makikita niyo, meron kayong floor plans, which is yung inyong architectural plan. So pag nasa architectural template kayo at pupunta kayo dito sa view at saka plan views, meron pa rin siyang structural plans. So, pwede nyong pagsamahin ng RTE at structural, o pwede nyo rin ihiwalay, kasi pagka malalaki na yung projects ninyo, inihiwalay na yung RTE from structural. So, ang una nating makikita ay level 1, meaning pwede nyo itong i-rename, pwede nyo gawing ground, at saka yung level, tapos i-yes nyo lang. Tapos yung level 1 naman, pwede nyo rin i-rename as your first floor or second floor. And then, ito namang site. Itong site plan, pagka na-open nyo, ang makikita nyo is yung project base point. Itong project base point ay laging nasa 0-0. So, yan yun. Pag gusto nyo nang gawing magpatong-patong sila, kailangan meron kayong sariling project base point. So, dito sa inyong floor plan, pwede mo itong i-arrange na 1, 2, or whatever sa inyong arrangement. At sa architectural plan, template, may automatic siyang may ceiling plans. Kasi yan yung iyong ground floor na ceiling at second floor na ceiling. So, makikita nyo sa inyong second floor, wala kayong roof. So, pag nagdagdag kayo ng roof, punta kayo sa elevations, pili lang kayo either east, north, south, or west. Piliin natin yung east. So every time nag-open kayo ng project, ng anything sa project browser, mag-accumulate siya dito. So pag gusto niyo lang na east view lang yung gusto niyo makita, i-click niyo tong X. So ibig sabihin, i-close niya yung mga other active files at iwan niyo lang to. So makikita niyo na by default, pwede niyo extend, meron kang ground floor which is level 0 at meron kang second floor which is 4 meter above ground floor, meaning ito ay nasa mm. So kung itatype mo sa iyong keyboard ang units or UN, makikita mo yung length nasa mm. So pwede nyo siyang palitan ng meters at pwede nyo gawa ng 2 decimal places. Press nyo okay. So dito lang yung units. So ayan siya. So halimbawa, magdagdag ka ng iyong roof level. So pwede mo siyang kopihin or pwede kang mag-architectural level. So dito halimbawa, ang iyong roof is 3.5 above second floor. So, automatic siya mag-rename ng ganito. So, magpapangalan pala kasi that automated siya as level 1, 2, 3, and so on. So, ito yung iyong roof. At saka, ito yung kanyang level. So, i-uncheck mo to. At saka, check mo to. Kapantay sila. So, yan yung paggagawa ng levels, meaning yung elevations from floor to floor. Tapos, pagka may ano ka naman, may basement ka, copy mo lang din. Halimbawa, ang basement mo ito 3 meter below. Ayan. So, lagyan mo lang ng basement. Ayan. And then, magma-minus 3 siya kasi nasa baba. So, pag ito naman gawin lang footing or foundation, sabihin natin yung foundation is 1.2 below the ground. Ayan. So, yung mga paan ng iyong foundation ay naandito. East. So, yan yung iyong east elevation. So, pag punta ka ng north, makikita mo rin yung arrangement ng iyong levels. So, hatapin mo lang ganun. At saka, the same thing sa south.
US. So itong ito, ito ay yung tinatawag mong circle head. So pag punta ka dito sa properties at edit type, pag gusto mong i-modify, pwedeng ang mamili kasi may mga default na siya dito. At pwede mo rin itiknan. So ang mangyayari pag tinikmunan, wala ka nang makikita ang text at saka yung bubble, red bubble. So ilabas mo na ulit. And then ito, itong arrow o yung below isa. So ito ay tinatawag na mga family. So later, gawa tayo ng ganito. So ito pwede yung liitan next time. So yan na yung iyong reeds, yung levels mo. Parito ka sa ground floor. So meron ka ng ground, second, and roof. So para maganda tingnan, normally nilalagyan ko ng, i-rename ko ng ground floor mo is 01. And then yung second floor mo is 02. Or hindi sa ina, ano yung number niya, pwedeng underscore. Yan. And then yung roof mo is 03. Yan. Tapos yung site plan, bayaan mo lang siyang maging site. So ito yung mga elevations, which is ito, east, north, south, west. So, pag gusto mo itong i-off, punta ka lang sa visibility graphic at under ng annotation level, ayan yung elevations. Pag in-off mo yung elevations, mawawala na yun. Normally, in-off ko para hindi siya mabura. So, gawa tayo ng iyong grid line. So, gumawa ka ng grid, punta ka lang doon sa grid at automatic siya magagawa ng bubbles. So, pag gusto mo rin na may bubbles sa taas, click mo lang yung box. So, dito naman, pwede kang mag-array or copy-copy. So, automatic siya nagiging 1. So, kung pwede mo siyang i-edit at your own. So, copy natin by 3 meters. Yeah. So, automatic siya. So, pag nag-grid ka naman lang para horizontal, automatic din siya mag-number 5. So, sa horizontal natin, normally, ginagawa natin ay letters. So, ito ay letter A. So, pag pinapikapin mo naman by 3 meters, so, pwede mo i-type sa keyboard mo 3. Mas automatic na yun. Yan. So, pwede mo siyang i-click at ayan, madadrag mo siya pataas. At pwede mo rin siyang i-unlock para ito lang yung drag mo. Hindi sasama yung iba. Kasi pag nakalock siya, nakalock silang mababarkada. Ganun. So pag pinantay mo naman ulit, magkakabarkada na sila ulit. Yun. So pag gumawa ka ng wall, so ikaw ay nasa ground floor. So pag i-click mo to, yan yung 3D view mo. So sa 3D view naman, ayan yung iyong levels. So normally, dito sa iyong 3D view, hindi mo makikita yung grid lines. So pwede mo i-nan, i-on yung ibang mga levels. So, pag punta ka dito sa east view, ayan, meron na siyang grids. So, yun yung east view mo. So, ang A niya ay papaganto. Kung nasa north ka naman, ang makikita mo ay yung 1, 2, 3. Ayan, 1, 2, 3 naman. So, ayan. So, kung ano yung mga grid lines mo dito, makikita mo rin sa iyong east, west, north, and four views. So, yung kasi visibility graphic, at i-on mo yung annotation mo. I-on natin yung ating elevation. Saan naman? Elevations. Ayun, nakakon naman siya. Ground floor pala. So, i-on natin yung ating elevations. Ayan. So, makikita mo na andito yung iyong grid lines at nandito yung iyong east-west view. So, pwede mong i-drag ito at ilipat mo dito. Tsaka ito. Ito mo siyang control and select. Tapos i-drag mo siya dito. So, pwede nyong, kasi ito yung ano mo, views. Para hindi ka na gumawa ng bago. Yan, pwede mo siyang ilipat. So, iyan yung iyong north, south, west, and east. Pwede mo siyang ipantay dito. So, pag gagawa ka na ng wall, parito ka lang sa architecture, architectural wall. So, automatically, dito sa taas, meron siyang height, depth, meron siyang hanggang ground floor up to which floor, pwede kang mamili up to second floor, at saka pwede rin sa location line, meaning ang wall center, meaning yung center ng grid line to grid line, pwede rin na grid line face or exterior face. So gawin natin yung wall center line.
At saka pwede ka rin mag-offset. Halimbawa, hindi mo gagawin yung wall mo sa center line. Pwede ka mag-offset 1 meter from the center line. Ganun siya. And then, join status. Pwede mong hindi kasi nag-auto-join yung wall. So, pwede mo siyang i-disallow para madali mo lang siyang i-urong. So, i-allow na natin. So, gawa tayo ng wall. Dito naman sa properties, makikita mo na may mga wall selection na naka-default. So, pag i-edit type mo yan, at parito ka sa structure edit, makikita mo na yung iyong wall ay composed of these factors. Meaning, may 0.1, may 0.07, at saka may 0.125. So, pag tinota mo yan, magiging ano siya? 1.75, 1.85, 1.9 something. So, yan yung total thickness ng iyong wall. Pwede mo siyang palitan actually para hindi ka mahirapan. So, pwedeng gawin mo itong 0.1 lang, 0.8, mga ganun. So, pwede mo itong i-edit by right. So, gawin natin siyang 0.125 para ang total thickness ng iyong wall ay 0.2, meaning 200 mm. So, kasi naman din, ang finished brick wall niya is normally for 1.1, meaning 4 inches. So, kaya naging yan yung normal thickness ng brick. So, dito naman sa material, pag-click mo ito, itong dot, pwede kang mamili ng material. Lalabas yung selection ng material. So, ito yung mga material na pwede mong pagpilian. Pag tinlik mo to, pupunta siya sa iyong mapping. So, kung gusto nyo ng materials, lalagay ko yung link below para pwede nyo itong kopyahin. So, andito yung mga, kung ita-thumbnail mo, ito yung mga materials na pwede mong gamitin. So, pag halimbawa, wall brick, ayan, may mga brick siya, selection. So, pwede mo siyang palitan ng ganito. Halimbawa, so yan, papalit siya. So, halimbawa naman, pag hindi mo type, pwede mo lang siyang i-plane. Pwede mo lang siyang i-color. Kasi naka-image tayo. So, yung mga JPEG file, yun yung brick walls. See, okay, apply natin. Pagka napalitan nyo na, i-apply mo at saka click okay. So, ready ka nang mag-wall. I-press mo okay. So, from here, to here, here, and here. So, yan yung wall. So, pagpunta ka ng 3D, i-off natin itong dalawa. At saka, type nyo lang, WP. Yan. So, yan yung wall components mo. Shift, middle mouse button, yan yung wall. Kikita mo na siya ay brick. Kaya lang, di ba, pinalitan natin. At saka, hindi siya nag-palit. Meaning, hindi siya nag-save. So, pag gusto mong palitan yung properties ng wall, click mo lang. At normally, ang ginagawa ko, i-duplicate ko siya kasi minodify ko siya. So, ito sabihin natin ito. 2. Press mo okay. And then, dito edit mo. Tapos, yung brick, pinalitan na natin. Kaya lang, sa kulay siguro niya, ayan yung kulay niya. So, i-click mo itong use render appearance. Yan. Ipili na siya. So, magiging gray na siya. Okay mo. And then, okay mo. And press okay. So, ayan. Napalitan na yung iyong wall. Ayan. So, anytime na gusto mong palitan yung type 2 or anything na gusto mong pang mag-modify, pwede mong i-duplicate lang na yung mga walls na naka-default. O pwede mong i-rename. It's up to you. Ikaw lang naman yung may-ari. No? So, itong type 2, palitan uli natin siya ng... Pwede mo rin palitan yung mga nandito sa loob niya. Kasi yung structure niya talaga ay concrete. Pero yung kanyang labas at loob, ito yung fiberglass, yung in-between nila. At saka ito naman yung core. Itong core ay zero lang. Sabihan mo lang siya. So, halimbawa itong fiberglass, pwede mong palitan. I-check mo to. Ayan. So, pwede mo siyang i-modify. Pwede mong palitan ng gulay. Halimbawa orange. So, lagi niyong i-check itong box na to para makita niyo yung changes na nangyayari sa iyong model. Sorry, may nag-uusap sa aking likuran. Ha? And then, dito naman sa realistic. Tingnan natin yung realistic view niya. Ayan, makikita mo na para siyang tutunay na bricks. So, nasa loob nitong wall na to, ito yung mga component niya. So, dito, yun yung orange niya. And then, ito yung concrete niya. Tsaka ito yung inner niya. So, pagpunta ka dito sa iyong ground floor plan, at i-click mo yung realistic view, ayan, makikita mo na yung kanyang partition. So, nakikita mo na yung concrete element niya ay bricks din. So, pwede mo siyang palitan ng element. So, ayan. Palitan din natin siya. Ano? Edit lang. Cross the door.
So itong interior, ayan, yan yung plaster interior. So yung interior niya is 0.125. Yung fiberglass niya at saka yung concrete niya. So itong concrete mat niya ay papalitan mo ng appearance. So ito ay, so before ka magpalit, i-duplicate mo muna para hindi ma-affect yung iba. So ito ay punta ka lang dito, right click, duplicate material and assets, at saka lagay mo type 2. Ayan. So palitan na natin ng ano lang siya, concrete lang na plain concrete. So parito ka sa yung materials and then punta lang tayo dito sa concrete as in place. Ayan. Before mo i-okay, check mo itong box, use render appearance, and then press okay. Okay. So makikita mo na napalitan na siya. Ayun, so hindi sila magkakapareha. So ang gawin mo is, punta ka sa manage, at modify, at match MA type MA sa keyboard or match type properties dito. So match mo siya, ayan. Ayan, matching para parehas na sila. So yan yung iyong ground floor. So pag naglagay ka naman ng door at saka floor, so mag-floor muna tayo. So architecture, floor, marami rin. So gawin natin yung architecture. So the same thing sa wall, ang floor din ay may mga naka-default na. So pwede kang mamili, pwede mong gawin yung timber, pwede yung concrete lang. So concrete lang gawin natin. So mag-create ka ng boundary. So ano mo lang yung from here to there. Ayan, click mo okay. So automatically, kasi nasa ground floor ka, yung floor mo din ay automatically nasa ground floor. So pag ikaw ay nag-door, punta ka sa door, may mga default na door na rin siya, pwede mong gamitin. So mag-door tayo dito banda. So every time na mag-door ikaw, punta ka sa iyong, ipipick mo lagi yung view na gusto mong lagyan. So di ba dito tayo mag-lagay, kanyari, isa dyan. At saka isa sa likod, palabas. Ayan, so may door na siya. So pag gusto mo naman ng ibang door, meron dito sa insert, at saka load family. Sa Revit, may mga default na siyang library at pwede mong gamitin. So meron siyang mga door selections. So dito pala ako. So punta ka sa Revit 2020, templates, library. Ayan, may mga door. May mga door siya. So pwede kang mamili ng mga type of doors. So parito ka sa insert at saka load family. So gawin natin yan sa iyong window. Sa windows naman, may mga default din siya na window. So pag ayaw mo to, punta ka lang sa insert, load family, at sa 2023 library ko wala. So punta ka sa RBT 2020, library, generic, empty siya. So sa Singapore, parito ka sa window. Ayan, so may mga windows na selection. Pwede ka rin mag-download online. So, click natin to at automatically i-upgrade niya. So, pag nag-window ka, click natin dito. Ayan. Ayan. So, automatically, magbubutas na siya. Ayan. So, pwede ka rin mag-window sa iyong floor plan. So, pick mo lang yung view na gusto mong lagyan. Ayan. Pagin natin maraming windows para maliwanag yung iyong bahay. Ayan. So, pag i-click mo yung windows mo, makikita mo na may arrow inside or outward siya. So, pag i-click mo yan, babaliktad yung iyong window. So, i-discuss natin yan later on. So, ayan. So, halimbawa naman, i-close natin po yung ground floor. Dito tayo sa grouping. So, ito yung mga walls mo. Pagpunta ka sa visibility graphic, at i-on mo lang, off mo lahat, at iwan mo lang yung windows. Ayan. So, pwede mong i-group yung lahat ng windows. Control, shift, control, and select everything. And the or, control, right click, select instance, visible and view. Ayan. Pwede mo na siyang i-group. So, pwede mo siyang i-group. At pwede mo rin siyang, yung pinuro ko dati na grouping kasi doon tayo nag-stop. So, ayan. Pwede mo i-group. Or pwede mo siyang gawing, dito sa collaborate, pwede mo siyang gawing workset. So, window lahat. Gawin mo siyang workset. And then, magiging central file na yung file. So, minsan, pag ikaw ay nag-edit, mas maganda
na i-on mo lang yung gusto mong i-edit. So ito, itong window natin, yung dapat ito ay nasa loob or nasa labas. So pwede mo siyang i-match. So normally ginagawa ko ito para i-check ko kung pare-pareho ba sila ng ito ay nasa loob, ito ay nasa labas. So depende sa owner. Gusto niya na kaunin sa labas, lagyan niya ng bulaklak. Pero normally, nasa loob yon para lagyan mo yung mga flower-flower mo dyan. So, punta ka lang sa modify at saka match, imamatch mo sila lahat ng ganito. Or, punta ka sa floor plan. At... So, sa family, hindi pwedeng mamatch. Pero pag wall or floor, pwede. So, ito. Click mo siya pa paloob. So, dapat paloob yung iyong arrow. Yung iyong arrow ay nasa loob lahat. So, itong arrow na to ay hindi mo makikita sa 3D. Kaya pupunta ka sa iyong ground floor. Ayan. Wala. Tama na siya. Nasa loob. So, nasa loob na lahat ng arrows mo. So, pag tinignan mo sa 3D, lahat ng iyong itong awning mo is nasa loob na siya. So, pantay-pantay na siya. So, visibility graphic on it. I-lock mo yung iyong window at i-on mo naman yung wall para double check mo kung everything is yan, kung matchy-matchy ba. Tapos, i-on din natin lahat para okay naman siya. So, pag ikaw ay nag-roof naman, punta ka lang sa roof. So, pwede mo pang i-select all at dito ka sa copy to clipboard and then i-paste mo align to selected level, second floor. Yan. Kaya lang, wala siyang door dapat dito. Ayan, galing mo yung door. So, pag nasa second floor ka na, pwede ka nang mag-roof. So, punta ka sa roof plan, at punta ka dito sa architecture, at dito sa roof, may mga selection ka. So, roof, may footprint lang tayo. So, yung importante dito ay yung overhang, at saka yung slope. So, halimbawa, 1.2 yung overhang. So, basta, piliin natin. Ayan. So, automatic siya mag-slope. At click mo okay. At pag tinignan mo sa 3D, ayan, hindi na siya nag-offset palabas, which is normally dapat siya ay mag-offset. So ito, kasi ayoko nung kapagano na roof, so tatanggalin ko ang slope. So i-uncheck mo lang yung slope nito at saka slope nito. So pag click mo ulit, ayan, ganyan na yung iyong roof. Pagkatapos, meron siyang dapat offset siya ng naka-offset yung line niya. So, click mo lang, edit, and then boundary. So, ito, offset mo. Offset natin ng 1.2. And, uncheck mo yung copy. Ayan. Oops. Oops. Ayan. Click mo, okay. At, so, makikita mo, hindi mo makikita lahat yung roof dito. So, ang gawin mo, punta ka sa properties, at i-click mo yung view range, edit view range. At pag sa top, narin mo na lang naka-limited. Para kita mo yung buong bottom level, kasi yung clipping play niya is 1.2. Line. Yan. Kasi yung nilagawa ko siyang 9, kasi ang roof mo, 7.50. So, pag gusto mo makita yung buo sa roof plan, lagpasan mo yung 7.5. So, yun siya. So, nakikita mo. So, magpatrust ka na and whatever. So, yan yung iyong side view. So, balik ka ulit sa floor plan or yung 3D mo. Ayan. So, pwede mong palitan ng material yung iyong roof. Same thing sa ginawa mo sa roofing finish. Metal panel. Ito si. Ito. So, sa roofing finish mo, appearance niya is aluminum satin. Information dito yung environment and resetting scene. Gawin natin siyang hindi. So, balik ulit. Roof tile. Dapat kasi ito siguro. Metal panel. Yun. Metal panel. Check mo to para makita mo yung check natin dito. So,
So may mga default na siya na so pwede mo siyang i-edit. Zero. So ito actually pwede natin palitan ng physical material. Finish. Saan ba yun? So ito yung mga elements pwede natin modify. Or pwede mo gamitin itong roofing tile. Spanish style. Ayan. So ito. Sa roofing tile. Pwede mo siyang lagyan ng materials ulit, which is nandito. So, mamili ka lang. So, gamitin lang natin itong default niya. Mas mo, okay, okay. And then, ayan. So, yan. So, ito naman, i-click mo yung wall, and then, punta ka sa dito, attach top base. So, click mo yung roof, at automatically, mag-attach siya. So, gawin mo ito sa lahat ng iyong wall na nasa second floor. Attach to roof. Yung side to side din. Itong side din ito. Ayan. Attach to roof. Ayan. So, pag ikaw naman ay may foundation din, punta ka ulit sa ground floor. So, sa foundation naman, punta ka sa structure. At ito, meron siyang wall foundation. So, ang way gawin mo is i-extend mo itong wall pababa. So, punta ka sa east view or whatever view. At ang gawin mo sa wall mo is extend mo siyang pababa. Ito, bottom offset. Base offset. So, minus 1.2. Yan. Ayan. So, gawin mo lahat. Or i-drag mo pwede rin. So, gawin natin lahat sa... Ayan. So, sa wall at saka slab, pwede mo siyang i-match property. So, i-match mo lang. Ayan. Repeat. Tsaka match ulit. Repeat. Oh, sorry. Nag-ano na ako. Foundation. Wait. Match. Ayan. So, ito. Tamitin muna natin. Ayan. So, punta ka sa ground floor. Punta ka sa side. Sa ground floor pala. Punta ka sa view range at sa bottom level. Pagdating mo ng unlay. Para makita mo yung nasa ilalim. At yung wireframe. Bottom. Yung cut plane niya. Top, ground, bottom. Hindi siya makita. Kasi wala ka pang ground. So, lagyan natin siya ng footing. So, itong wall mo, pwede mo lagyan ng footing. So, ito yung mga wall foundation standard. Pwede mo siyang i-duplicate kasi ito yung sukat niya. So, halimbawa, foundation 1. That's okay. Halimbawa, yung width niya is 1. Yung thickness niya is 0.5. Press mo okay. At i-press mo lang yung wall. Automatically, mag-footing siya. Yung piniklik mo sa 3D, ayun, may footing na siya. Ayan. So, kompleto na yung bahay. And then, mag-punta ka naman ng ground floor, gawan natin ng slab sa labas, yung escape. Escape to exit na command. Nag-modify siya, so X mo lang. Yan. So, floor ka uli. And then, click mo lang ito. Tapos i-close mo. Tapos gawa ka ng hanggang sa labas. Nag-overlap lang so hindi pwede. So gawin mo ulit. Edit boundary. At ayan. Click mo okay. Ayan. So pwede mo itong i-edit ulit. Edit. At i-drag mo paloob or i-align mo. Ito naman yung gamit natin align. Ayan. Ito pala siya sa wall. Kasi nasa foundation siya naka-flash.
So ayan, click mo. Okay, save. And then modify, click check. And sa 3D. So ito na yung iyong round po. Labas na slab. So pwede kang magpalit ng slab. Pwede ka lang. Or, yung bawa ito, i-duplicate natin. Perimeter. Duplicate. At yung perimeter. Slab. Edit mo. Ayan yung components niya. Gawin natin itong finishing niya na. So, gawa ka ng bago. Click mo lang ito. Create new. Create new material. Ayan. So, gawin mo itong rename mo. Yung perimeter slab. Ayan. At saka dito naman sa view niya, generic material. Appearance. Object. At saka dito, pili tayo ng grass. Pili ka lang ng grass sa iyong material para GGG. Yan. And then, punta ka sa graphic. Check mo to. And press mo OK. Okay. So, ayan. Yung slab mo sa labas. So, ayan. So, dito matahan muna tayo mag-stop at continue tayo on a part 3. Maraming salamat. Thank you.